Basahin natin ang kanyang liham. Dear PACSNAPACS TV, kamusta mga LODS? Welcome sa unang episode ng MMK. Mag-unbox ka. May nagpadala sa atin ng liham ng isang linggo tungkol sa kanyang agam-agam tungkol sa isang Dragon Ball Z line na kung tawagin ay Maximatic. Ngayong araw ay bibigyan natin siya ng kasagutan kung ano ba talaga o sulit ba talaga ang pera kapag binili mo ang Son Goku Maximatic. Basahin natin ang kanyang liham. Dear PACSNAPACS TV, sana po ay okay lang kayo. Sana po ay tuloy-tuloy po kayo mag-upload. Kasi po, abang po kami ng abang sa inyong pag-upload. Sabi po kayo ng sabi na weekly ay mag-upload kayo. Ngunit hindi naman po kayo nag-upload. Ngayon, gusto kong humingi ng tulong sa inyo. Dahil gusto ko pong malaman ano po ba ang itsura at sulit po ba kapag bumili ako ng Maximatic Son Goku na bagong release. Nagmamahal, Jervin. Jervin, kung nakikinig ka ngayon sa MMK, mag-unbox ka. Bibigyan ko ng kasagutan ang iyong agam-agam tungkol sa Maximatic Son Goku. Ngayon ay i-unbox na natin siya in 3, 2, 1. Maraming salamat, Jervin, sa iyong sulat. Sana ay nabigyan kong kasagutan ang iyong tanong at agam-agam tungkol sa Maximatic Son Goku. Para sa akin, ito ay sulit at winner. Dahil hindi lang malaki, sobrang detalyado pa ng figure. So, sa mga nanonood, sa bago sa channel na to, huwag nyo kakalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit nyo yung notification bell para sa susunod
na edisyon ng MMK. Mag-unbox ka. It's your boy, PACSNAPACS TV. Peace!